Sa Nobyembre, nakatakdang matapos ang Japanese at Philippine government ang updated transport roadmap na layuning tuldukan ang forever na traffic sa Metro Manila. Sinabi ng Japan International Cooperation Agency o JICA na malapit ng ilatag ang mga big-ticket project, kabilang na ang pagpapaunlad sa Clark International Airport bilang second major airport at konstruksyon ng 655 km Spine Expressway sa Luzon Island. Nakikipagtulungan ng JICA sa National Economic and Development Authority o NEDA para sa updated roadmap. Nauna nang sinabi ng mga economic manager na ang Ninoy Aquino International Airport o NAIA ay aayusin habang ang Clark Airport ay palalaguin na magiging fully operational sa taong 2020. Yung second major gateway, it's still a major gateway. No? Yes, sir. Kasi there are many other gateways. Hindi lang naman na NAIA or Clark, but including Cebu and Davao. Yes, sir. No? Pero itong dalawa kansi na to na pinag-uusapan, na yung Clark, it's a complementary airport for NAIA. Okay. Considering na we want to decongest the NAIA airport. And by diverting the traffic, o some of the traffic, mas maganda ang serbisyo na magagawa sa parte ng NAIA and on the part of Clark, maximize natin yung capacity. Sa oras na matapos ng updated transport roadmap sa susunod na buwan, pag-aaralan para itong mabuti ng gobyerno bago ipatupad. Pero ayon kay Santos, sa oras na maisakatuparan ng pagiging second major gateway ng Clark, malaki ang maitutulong nito sa pagpapalago ng ekonomiya ng Central Luzon. May increase yung traffic, no? Apo. Mas maraming coming and going flights. And siyempre, yung mga pasahero, lalo na yung coming from North Luzon, Apo. pupunta na sa lugar natin dito sa Central Luzon, and improvement o increase in yung mga local traffic, no? Yung mga services na available, food, etc. Yun ay yung mga kumbaga drivers of economic growth.